mga bata! Ako nga pala si Teacher Lillian P. Bitan, ang Queen ng Mababang Parela ng Gabi mula sa Distrito ng Malano. Alam nyo ba na halos lahat ng sakit ay sanhi ng maruming hangin at kapaligiran? Higit sa lahat, madali tayong dapuan ng sakit kung hindi natin napapanatili ang kalinisan ng ating sariling katawan. Kaya naman, mahalagang palagi nating linisin ang loob at labas ng ating tahanan, lalo na ang ating katawan. Ang kwento na aking isasalisay sa inyo ngayon ay may kinalaman sa ating pinag-uusapan na may pinamagatang ayaw maligo ni Bimbo. Halina, panuorin at pakinggan natin! Ayaw maligo ni Bimbo Kwento ni Aina Enriquez Guhit ni Marvin Romero, kinulayan ni Elmer Santos. Ginising ng nanay niya si Bimbo. Anak, gising na. Handa na ang almusal. Opo, inay. Ani Bimbo. Maganang kumain si Bimbo. Pagkatapos kumain ay nagpaalam siya sa ina. Makikipaglaro po ako, kinaboying. Maligo ka muna bago ka makipaglaro. Ilang araw ka nang hindi naliligo. Paalala ng ina. Sa lahat ng pinakaayaw ni Bimbo ay ang maligo. Nasaan si Boying? Tanong ni Bimbo. Naliligo po. Susunod na lang daw. Ani Nonoy. Sandali pa ay naglalaro na ang magkakaibigan. Taguan ang laro nila. Pum! Huli ko! Ang sigaw ni Boying. Isa, dalawa, sigaw ni Bimbo. Lagi siyang nahuhuli ng mga kaibigan dahil naaamoy ng mga ito kung saan siya nagtatago. Ilang araw pa ay wala nang gustong makipaglaro kay Bimbo. Ayaw siguro nilang makipaglaro sa mabaho. Anang ina niya, ang sabi ng nanay niya ay maligo si Bimbo. Ayaw ko pong maligo. Kung ayaw nila akong kalaro ay okay lang sa akin. Mag-isang naglaro si Bimbo. Hindi bali nang mawalan siya ng kalaro, pero hindi siya maliligo. Takot kasi siya sa tubig. Sa gabi, matapos kumain, ay diretsyo na sa kama si Bimbo. Kahit kagalitan ng ina, ay ayaw niyang maglinis ng katawan. Isang gabi, ay nagising si Bimbo sa pagkakatulog. May naramdaman siyang gumagapang sa katawan. Nasigaw siya nang mahawakan kung ano ang gumagapang na yun. Ipis! May mga ipis sa damit? At kama niya! Nagtatarang si Bimbo. Takot na takot siya. Bakit? Anong nangyari? Tanong ng nanay niya. Ikwinento ni Bimbo ang tungkol sa mga ipis. Marumi ka kasi. Gusto ng mga ipis sa marumi at mabaho. Kinabukasan din ay naligo si Bimbo. Matagal siyang naglinis ng katawan. Sumarap ang kanyang pakiramdam pagkatapos maligo. Hindi na pinuntahan ng ipis si Bimbo mula nang maligo siya araw-araw. Marami rin ang muling nakipaglaro sa kanya. Nalaman niyang importante na laging maligo ang isang bata. Ang aral sa kwento natin ngayon, ang pagpapanatili ng kalinisan sa ating katawan ay napakahalaga upang sakit ay maiwasan at magkaroon ng maraming kaibigan. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!